downstairs dito sa sa Saudi. Ayan. Tignan nyo naman yung tinapon nila, guys. Oh, isang set na isang set na upuan. Ayun. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Wait lang, share natin sa upuan. Tama kaya tong ng ko, boss? O ganun? Ganun lang. Ayan. Ito yung yung alam nyo yon, yung mga basura. Yan, tinapon nila. So, ayun, isang set pa kaya to na yan isang set na upuan, tinatapon lang nila dito sa basurahan. Guys, pa-share ng ating live. Ayan. Tapos, ayun yung isang set niya, nandoon. Isang set. Isang kasama niya. Ito yung yung mga, wala lang, naglakad lang kasi kami ngayon. Tapos, nakita lang namin na guys. Nakita lang namin dito kasi naglakad-lakad yun, ayan si Eds. Guys, long time no see. Ayan isang set. Anak daw siya, boss. Arty kasi ng kasama ko eh. Ayan tinatapon lang nila. Ha? Ay, man pala to siya pa Parang tas ayan may kumot pa siya. Ayoko lang kasing hawakan siya eh. Ayan, may baso. Ayan may kumot siya. Pwede ba ni mag-flashlight boss? Nga kung ano to. Bus na siya sulod. Tingnan mo, may siya, may laman siya. Yan, tingnan mo. Ewan ko anong laman nito, guys. Ay, mga basura. Ay, mga ipit. Ipit siya. Buksan mo. Ay, ayan, guys. Ayan, guys. Nakita namin sa sa basurahan. Ayan, meron siyang laman. Wait lang. Ano pa siya? Pagkain na. Tapi, pagkain na. uy, may pa siya, ayan. Uy, ala. Ay, ala, as in. Paano labay ng ayan, may kimpit. Malinis to kasi nakalak pa siya. Yun, may yung pala to. Yan, guys, ganyan sila kagrabe. Tinatapon lang nila. Ayan siya. Dapat binuksan mo yan, bigay mo sa pusa. Ito, guys, tinapon lang nila yan. Yan, uy, may mga libro pala. Ewan ko to, ano to? Una na maliit. Yan, mga libro. Kasi school yung sa tapat namin paaralan. Ayan. Ayoko maghalongkat dyan sa asa. Unan. Ayan. Hindi, nagtingin lang ko. Itong kasama ko, ayaw niya ito, may Victoria's Secret na na pitaka. Na nyo, nahiya siya yung asawa ko. Naka-live ako, first time kong ginawa to. Yan. Victoria's Secret. Yes, I know. Hindi naman tingnan lang naman. Yan, may pitaka, guys. Pitaka ng Victoria's Secret. Ganito sila dito, yung mga upuan. Nagtatapon lang nila yan. Ayan. Yan, kumot yan. Tinapon lang nila. Ha? May laman yung pitaka? Ayan yun, guys. Yan lang. Tagal ko na kasi di nakapag upload sa YouTube. Nag-live na lang ako. Itong upuan, ang ganda kaya sana. Wala man. Ito yan ito ipit. Nandito Yan. Ano to? Ming Ming! Ayan may pusa sila. Ming Ming!
ng anong tawag nito? Ito yung mga ano. Yan. Ano yan pa? Okay pa man upuan. Oh, sayang kaayo. Sayang ng upuan, guys. Tinapon lang nila. Oh, ayan. Ang ganda kaya ng kulay niyan. Wait lang, anuhin natin yung ano. Cam natin. Punta tayo doon kasi iikot kami, guys, eh. Wait lang, guys, ha. Asan yung cam? Pangit lagay mo camera, blurred. Flashlight. Ayan yung isang upuan, oh. Yan. Tinapon nila. Ang sayang. Yan. Ang ganda pa, oh. Maroon na maroon pa yan sa personal. Tinapon mo yung pitaka pa? May laman siya? Nakapulot kami ng ayun, Victoria's Secret, patingin. Ito, oh, tinapon nila. Victoria's Secret na ano. Na pitaka. As ito din yung isang ano dito nila, oh. Tinapon lang din nila. Ayan. Ewan ko ano to. Mga ano to. Ano naman. May mga books sila dito, oh. Yung asawa ko na ano siya, parang hiya siya mag-ano, kunwari ba. Punta sa, hala. May pusa, umiyak pa. Maliit na ano pusa. Saan? Kaya kinarinig mo? Narinig mo yung ano? Asa? Asa? Oh, may umiiyak na pusa. Kadlakad. Ay, Dura! Ano yun, pusa? Patingin yun, ang liit ng pusa. Ala, ang cute. Ayun, guys, ang liit. Nakaluoy, binig. Ay, kaluoy, anak, mas kagamatoy. Uy, ang liit ng pusa. Ala, kawawa. Super liit niya. Nabuga siya. Kaluoy, kagamay. Mingming! Mingming! Ang ay, kaliit ng pusa. Ang liit niya. Ayun po. Mingming! Kagamay ato sa iring boss. Ha? Aw. Nakagawa siya. Miming! Hindi siguro yan, oh. Haba. Ayan. Ganito, gabi guys, sa ano, Saudi. ang ano ko, kakagaling ko lang sa work. Diretso, ang ano, pagtaba ko na. Sabay kaming tataba. Ayan. Lakad-lakad lang. Lakad-lakad kami dito sa ano, guys. Saan yung cellphone dahil? Dito sa kabila. Cellphone mo? Dito sa ano, balay. Wala naman dahil cellphone ba? Wala naman cellphone? Wala ko nagdalang cellphone, wifi lang na. Hindi mo ka makakita talaga ang kuwan doon. Kaya ano na ito? Saan mo ba yung nagasunod? Ang sa basurahan. Ang ganda ng mga ano nila dito, guys, mga basurahan.
Kaya mga ano nila dito guys, yung mga katsamba ka. Dati nakakuha ako ng ano, iPhone, na phone, mga damit. Malinis pa, nilagay ng nagtapon sa ano, sa cellophane. Ayan oh, tingnan nyo. Yung ganyan. Pero yan, mga minsan, mga basura lang talaga. Pero yung may pag nakita ka mga nilalagay ng iba, yun na nagtatapon dito. Nilalagay nila sa karton. Tapos yung karton, pag nakatsamba ka, makaano. Pero kami, hindi. Ngayon lang talaga kasi lumabas kami. Tapos, nasipan ko mag-live kasi matagal na kami hindi nakapag-upload. Niisip ko, mag-live kasi pagdaan namin doon, naglakad-lakad kami. May upuan na ano. Upuan, maganda pa siya. Yan. Gusto niya kasi maglakad-lakad kasi ano, anong tawag nito? Ano na kami, super laki na namin. Kaya naglakad-lakad kami. First time ko rin na di pa ako nakabihis eh. Ito yung ano ng Saudi, pakita ko sa inyo. Ito yung ano nila dito, guys. Ito yung kalye nila. Kapag kagabi, wala ka talaga makikita na nagtambay. Di kagaya sa atin, gabing-gabi may nakatambay na mga Sa sentro. Oo. Pero ano yun? Ayan. Super ano. Ayun yung laki ng pusa, oh. Yan. Ito, galing din doon sa ano. Galing doon sa basura. Ang tagal na namin din nakapag-vlog, guys. Dito tapos. Parang Persian yung pusa, oh. Parang Persian ata yung pusa. Ay, hindi. Pero malaki siyang pusa. Ming Ming! Ming Ming! Ming Ming! Yan, pusa. Ming Ming! Ming Ming Ming! Ming! Naghintay siya pagkaon. Wala man may pagkaon, Ming. Wala kaming pagkain, Ming. Ming Ming! Ano sana, boss? Gilabay lagi naman sublanan, anak. Ano sana, Porcilas? May doon sa ano sa kabilang dumpster may anong tawag nito, may nakita kami, wala lagi siya. Bakit pa? Ha? Oh, ito, oh, ayan, ang cute. Ming Ming, pusa warrior tayo. Ming Ming, hindi sila natatakot. Ming Ming, ayan, ang dami, kawawa yung mga pusa, parang si Maro, boss, oh. Ming Ming! Ming Ming! Uy, ang ganda niya, boss, oh. Ming Ming, gwapo kay mata. Yan, mga ano lang to dito, guys, mga pusang gala. Ang cute, Ming Ming. Napaisa, boss, oh. Ang gaganda ng mga pusa nila. Sa ano? Yan. Ming Ming! Ming Ming! Wala naman pa.